Sa patis, oh. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng sinampalukang manok at pritong galonggong at meron tayong ditong talbos ng sitaw. Mga kapudibis, ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay, mga kapudibis, malinis na yung kamay namin, mga tam kay Kapampangan. Manganta na po, ang Opo. nag-request po ng pagkain po natin ay si Ma'am Corazon Agunos. Yes. Sinampalukang manok daw at pritong galunggong. Ito na po yung request niyo, ma'am. Yan, susunod yung iba naman. Opo. Kakain na tayo. Ako na, ako muna lang nasa Oo. papaya. Baba muna natin yung kain natin. Ang bigat. Malaki Yung plato ko. Yan. Yan. Oh, ang dami natin ng ulam. Anong kaya kong ulan? Kumana akong nasi. Oh, sige. Kuha niya ano nasi. Ay, may nakbaging kalunggong. Ang dami nag-request ng pagkain ng pa. Oo. Sunod-sunod natin yan. Lahat yan makakain namin. Dito pala yung kanin. Okay na? Yan. Sarap-sarap. Ito. Oh, Ang laki. Excited. Parang ngayon lang nakakain ng manok. Ay, yung patis natin. Yan. Balik ka. Ito. Sobra lambot mga kapatid. Ayan. Sa patis, oh. Patis na maraming sili. Ayan. Ang una suboy para sa inyo mga kapudibis. Ma'am Corazon Agunos, kain po. Manganta na po. Mantam. Yan yung sampalok po talaga yan. Bulaklak ng sampalok tsaka dahon. Sarap. Sarap pa lang pag dahon ng sampalok. Ano ng pangsigang. Sarap. Mas Hindi na lang sila. nakakita tayo ng bulaklak ng sampalok. Ayan, nagpapa-shoutout yung mayari ng sampalok. Thank you so much. Saan ba? Dito. Sa kabila. Dito kami. Dedog. Dito rin. Si Nanteta, tsaka si Rex Layog. Thank you so much. Sa kanila pa galing? Kukuha sana akong bunga. Kala ko sa tahimik na lugar. Maslam. Sinampalukan niya. Buldet to. Pit ng manok ng kapudibis. Gusto niya rin pala to. Lagyan natin ng sili. Ayun o. Sili-sili. Ano pa? Asim. Asim no? Tamang-tama, umulan, no? Umulan sa amin.
Sarap. Hmm? Kain ka na ba? Ang sarap. Ano kasi to? Sa Ate Albi, hindi siya natutunawan. Natutunawan ba? No? Wala. Ako natutunawan sa akin to. Sa akin, Masakit ang tiyan ko pag sa akin natutunawan. dami. Sabihin niyo matakaw ako. Okay lang. Totoo Oo naman. naman. Hmm? Ito sana kainin ko, kaso hindi pala kinakain. Pampaasim lang pala. Nagtanong muna ako nung, pwede bang kainin to? Sabi ko. Hindi daw kasi pampaasim lang. Buti na lang tinanong ko, kundi na kanina ko pa nakain yun. Sis, Dali, punasan ko yung kamay ko. diba? Baka Mabash na naman tayo. Okay lang. Bash, bash, bash. Bash, bash, bash. Pag may upload kami, ganun yun. kayo ang mahal namin ha. Ang sarap. Basta huwag yun lang sabihin RIP. Basta sabihin nyo lang, matakaw, ganun. Okay lang sa amin. Bakit takot kang mag-RIP? Mm-mm.
Tamang-tama yung request ni Ma'am, Corazon. Sa pangalan ng mama ko. Ma'am Corazon kasi umuulan sa amin. Ang balot. Hati na lang tayo. Ay, sarap. Ayan. Kailangan kumain ng madami ni BBM kasi nag-fasting siya ng 10 hours. Nagpa-blood chem siya. Kaya Alam natin mo, siyang kumain na kawawa. 10 hours hindi siya kumakain. Susunod. Babawi ako amo. Normal lang naman. Normal lang daw. Hindi, nagpa-blood chem siya kanina. Nag-fasting siya ng 10 Nakita hours. yung ulam tsaka sa kalderong kanin. Hindi daw makuhanan yung ugat niya. Ang hirap daw kunin yung ugat. Idadaan sana sa ilong Sa ilong sa yung ugat. Ayan. Ako din magpapa-blood chem din ako. Malapit na. Sarap. Kamain ka pa. Puyat ka pa Ayan. Aga namin nagising. May libreng kasi dito sa amin. Anong tawag doon? Medical. Medical. Medical Sa mission. barangay medical mission. Sinali na lang ako. Oo. Kasi nanonood daw sila. Salamat. Yan, naubos ko na. Ay, ubos na. Ayan mga foodie bis, may natira po kaming konting chicken. Ayan. Mamaya kakainin ni BPM. Kailangan niyang kumain ng marami. Mga foodie bis, Ma'am Corazon Agunos, ayan na po yung request. Napakasarap po. Thank you so much po sa suporta. Shout out, Baby Allison. Shout out sa inyo. We love you all. I love you. Mga kapudibis, meron po kaming Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee Vlogs, Kusinang Kabalan, Cook Like Crazy, Yael Pochi. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Pakiclick na po yung notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie Bee. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.